Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is me, your Ate Lilene. And for today's video, gagawa ulit tayo ng makeup tutorial. I'm not sure if make tutorial talaga matatawag to. Pero, sana may matutunan kayo. Yun lang. And intro! Gugulo siya. Okay, let's start. Malinis na tong aking mukha, pero hindi pa ako nakapaglagay ng aking moisturizer. Yan. Ito yun. Ang ganda kasi niya sa balat. And usually before ako mag-makeup, yung asing gagamit ako ng foundation, nilalagyan ko ng ganito yung mukha ko. Kasi nagbibigay siya ng hindi nagiging oily yung mukha ko, pero glowy siya. Alam mo yun? Of course, foundation. I'll be using Maybelline Fit Me. Na ginagamit ko is itong soft tan 228 in the shade 228. For this video, gagamit ako ng aking brush. Okay, next is magpa-foundation. Ako yung maglalagay ng concealer. A little bit of concealer. Hindi yung sobrang latak na concealer. Dito lang siya. With the same brush, yung ginamit ko kanina, blend lang natin. Okay na ako dyan. Ang sinusunod ko ay ang aking kilay brow. Okay na ako dito sa brow na to. Sa kilay ko. Ang taray kasi nitong ang taas talaga ng kilay ko eh. Hindi ko mapababaan. And I'm happy now with this. With my brow. Okay. Yung next ko ay ang aking eyeshadow. So, ang aking base, itong color na to. Next ay ang color na ito. Pero gagamit na ako ng aking fingertip. Yan, soft, lang siya, shimmer. Hindi siya yung sobrang glittery. So, kung may mga ganun kayong klaseng eyeshadow, yan, pwede nyo gawin tong look na to. Ayan, outward lang sa palabas. Nahalata yung yung peklat ko. But it's okay. Ganyan talaga. Next ay so sa etong shade na to, lalagay ko lang siya dito sa gilid, tapos dito. Pwede mo rin namang gamitin. Mataas kasi. Yan. Wala.
may mga matang katulad ko. Next ay curlash ko lang ang aking eyes. Cute na rose gold curl lash is lash curler is from Avon. So sponsor na naman po ng aking mama. So nice, ganda ng color niya. Na-excite ako. Ito yung nakita ko eh. Pero next ko ay ang contour. Contour. Okay, with the same product na ginamit ko sa eyes ko. Yan, gagamitin ko tong pang contour. So, dito lang. Konting konti lang. No, contour is life. Maglagay tayo ng konti. A little bit of ayan. And then blush. So, ang blush na gagamitin ko ay from Nichido in the shade Tomato. Ito siya. Oh, sumisilip ng ayan. Dito ko siya sa aking cheek. Kita niyo kung paano ako mag-apply para konti-konti lang, tapos ganun lang, tapos palabas. And then highlight. So sa aking highlight, ito ang gagamitin ko, pero ang gagamitin ko ang aking fingertip. Sobrang lang to, subtle lang ng highlighter na to. Ako'y magtutukil, pero sobrang konti lang. This is from Detail Cosmetics. Detail Makeover. Liquid eyeliner, extra black. Yan. So, ito yung tip niya. Pen type siya. Dito sa gitna, konti lang. Sige, balikan ko kayo. Tapusin ko na itong pagtutungkil ko. At, yun na. Itong ang aking pagtutungkil. You know, hindi ko nagustuhan itong bibili ko lang to, pero parang hindi ko ang hirap niya. Or hindi lang ako sanay. Ang sanay ko kasi yung para siyang may maliit na brush. Tapos yun yung gaganon ko. Ito kasi pen eh. Kasi naman nabudol ako nasa Watsons. Nabudol ako kasi nakilala niya ako. Ayun. Pero ayan ang kinalabasan niya. So, ang susunod ko ay ang aking mascara. From, of course, Maybelline Hyper Curl Waterproof Mascara. And, mag-lipstick na tayo. For the lips, gagamit ako. Ito, bagong-bago. Diba, last time, pinalaw ng aso ko tong. Last time, pinakita ko sa inyo ang aking lipstick collection. Ngayon, may nadagdag na naman. Dahil galing nga ako ng Watsons, nadagdag to. Dalawa siya from BTLA. Yan. LA girl. Lip gloss in the shade. This is only for 49 pesos and then 49 pesos. Kaya dalawa ang aking binili. Ito kasi matte and then this one is gloss. Glossy siya. Ang ganda nito. Ito rin naman maganda. And yon, in the shade Warm Carmine. Itong lip gloss. And then, itong isa ay anong shade nito? Ay, natanggal. Coco. Ayan. Ang ganda nito. Ayan.
punasan ko lang ang aking lip balm. Yan. Before pala ako mag lipstick, ako yung maglalagay lang ng powder. See? Konti lang. Para lang bawasan natin yung shine. Keep shining through. Shine. Yan, ready na akong mag-lipstick. Ayan. Gagamitin ko muna ito. Since diba sabi ko, mahilig akong mag-mix. Gamitin ko muna itong matte lipstick in the shade Coco. Hindi ko alam kung hanggang kailan sila sale. Pero yun nga, nakakatuwa, diba? 49 pesos, may maganda ka ng. So, ginagamit ko pa rin ang aking fingertip to blend. Kung ayaw nyo ng sobrang heavy na lipstick, pwede nyo gawin to. Technique na to. Ayan. Ganyan siya. Ito, konti lang siya. Kasi, papatungan ko pa naman siya ng ganito. So, gumagamit ako ng light color na matte para mabawasan yung mga, yung mga discoloration ng mga lips. Action ko. Okay, next is, papatungan ko na nito ang lip gloss. So, dito siya. Yan. Ganyan ang final. Mukhang hindi ko na-achieve ang aking Korean ek. Pero at least nagustuhan ko itong ginawa kong look today. Please give me a thumbs up kung nagustuhan niyo rin tong video na to. And kung hindi, maybe next time, just comment below kung ano yung mga gusto nyong makita sa mga vlog ko. And if you have suggestions and constructive criticism. And kasi diba, new YouTuber lang ako and nag-i-enjoy lang talaga ako sa ginagawa ko. At sana nakikita niya yon at sana nag-i-enjoy din kayo. So, ready na ba kayo sa aking aura? In 5, 4, 3, 2, 1... And that's all for today. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. At sana, hindi man natin na-achieve yung malasang hekyo, char. At least, nagawa natin itong ganitong look. And that's fine. Good job pa rin. And, ayan, kung gusto niyo pa ng mga ganitong klaseng video, please comment below. And please don't forget to subscribe, like, and share. At please don't be mean. Kung hindi niyo nagustuhan to, that's okay. Next video na lang. Okay? Okay, peace. Saranghe! Bye! See you on my next vlog.